So, ngayon po, si Joe muna ang magbablog. Mangunguha daw sila ng buko. May kabaka mo. Malaki pa ito. Malaki rin anong ayo. Di nagturtag dat nagturtag ito ka. Pinuulok ko. Dat nagpagaling ni Pato. Ano yung ala? Po. Sir ka na ganan. Pagpalit sa basa nga daw. Diretso lang sa kare. Bata nga yun. Patak ang tubig. Niyo. Ulit na nga, naputol na ayo. Niyo. Makabuhi na nagok na. Oh, dyan mo dyan. Ito para milukdo. Ulok ko sa rigo naman oh. Ngayon. Ito pa, dua oh. Diba oh. Pero kung pisto. Takma sa nagtakma ya. Kinagat sa kamar ko lug anayo. Hindi man. Alright, try siram. Ano ba sa badas? Sam. Ano? Suso. So. Dakol na din sa. Oh, lulu. Lag mo sa iksan mo. Oh, Hindi ka na magkagaw po ano. ano? Unso lideran ang gilungan. Oo. Pati yun ang mga odbos oh. Pura mo naan. Siriyo nene. Yo. Palis na lang. Ay mga Mga kabuko guys. Nag-vlog. Oh, matay ba ko? Oh, baru itong nasa ito mga guys. Narunot. Lap ka dyan. Oh, pagkakulang mo dyan. Ilo na, dahil. Paano sumasapsapuan? Una. Patay. Bang. Sarabay mo na. Yung pa rin sa iba. Yung gusto ka na doon. Puro tinilas. Kada doon ako oh. Dua. Hindi mo ano, hindi ka makikig. Tabal na, sila di mo kakayanan yan. Ang ganda mo gada nun. Kaptan mo ng payo ka. Bagong Hello, ka na. Kag mo na dyan oh. Picture pack. Ano, dali sa iba. Ang buyod. Supo ko ngayon, nagsupo. No, try ko no. Uy, supo ko, dekaan. Kag mo sa aquarium. Oh, boy, pati mo. Boy, pati mo. Ang gagawin nga pala dyan ni Joe, papakuluan niya muna yan. Tapos, ibababad niya sa asin. Maraming asin. Para mawala daw yung mga laway-laway. Almusal ko. Kasaba cake. Tsaka ano po, pansit. Ito naman yung almusal ni Denden. Cerelac with banana. Ito naman Milo na may oatmeal. Burger. Ay, nagagalit si Denden. Ay, nagagalit. Nam-nam? Yummy? Yummy.
So, ayan nga pala, kinabukasan na nila niluto dahil anong oras na rin sila nakauwi kagabi. At yan, hinihiwa lang ni Jom ng maliliit na hiwa. Ang gagawin niya nga pala dyan na luto ay crispy tapos medyo maanghang. Guys, alam nyo ba, ang sarap kaya niya nung una ko siyang natikman. Yung ano, yung lasing na lasing na. Oo, papulo. Sarap ng pulo. Wala nang mapulutan. Yan, durugin mo to sila Uy, sa... dapat masarap yan ah. Huwag ka na kumain, hindi ito masarap. Ito. May nagamit yung isker dito. Wala pa taga na pagkain. Lagyan mo. Itong pampasarap. Wala ang mantika. Para mag-crispy. Dali na, wala ka. Finished product. Nahulog, sarap.